Welcome back to my channel. It's me, Sarah, and for today's video, meron na naman tayong bagong gagawin na pagkain. Sobrang kalat ng lamesa ko, pero sobrang dali lang nito. Ito yung banana bread na usong-uso ngayon, marami nagtitinda kasi nga sobrang dali lang niyang gawin. At saan magawa natin? So kung napansin nyo pala, by the way, bago tayo mag-start, sobrang tagal ng ito ng bago kong video kasi naghanap ako ng trabaho online dahil syempre 4 months na din, di ba, hindi pa nakakabalik sa dating trabaho. So kailangan nating humanap ng panibagong trabaho dahil nauubos na ang aking kaperahan. Charos! So ayun, medyo naging busy ako sa paghahanap ng trabaho and so far, okay naman, meron ng mga ongoing interviews, naganap na interviews pero ang hirap. Wala pa rin pumapasa. Eh, meron ako iniintay na isa, pero let's see. Ayun. So, yun nga, ang gagawin natin, guys, ay banana bread with nothing. So, gagawa tayo ng banana bread without using an oven kasi wala naman tayong oven. So, mag-improvise na naman tayo. Ang mga kailangan lang natin, sobrang dali lang. Meron tayong flour. Ayan yung normal na flour lang. Tapos kailangan din natin ng brown sugar. Pwede rin white. Kayong bahala. Then, eto, baking soda. Hindi naman natin gagamitin lahat ha. Kaya lang kasi hindi ko na siya naayos. Then, 2 eggs. Ayan, ang kalat na lamesa ko talaga. So, ayan, 2 itlog. And, of course, banana. Maganda kung hinug na yung banana nyo. Sa akin, parang pa-overripe na siya. Kasi dapat mga nakarang, kahapon ko pa dapat ito gagawin, kaya lang napatagal. So, nahinug na siya. Pero, okay lang naman yun. Kailangan din natin ng butter and asin. So, ang una natin gagawin is, paghahaluin natin itong flour and baking powder. So, dito tayo sa mga, sa mga antawag dito, dry ingredients. Ayan. So, kukuha lang tayo ng may pang-measure na tayo. Namili tayo sa Shopee. Salamat, Shopee. So, kailangan natin ng tanggalin natin pa yung hirapan na nes. Ayan. 1 cup of harina. So, sana kasya, diba? Hindi siya kasya. Ayan. So, ayan, 1 cup. Tapos, sasalain natin siya. Para, hindi ko rin alam kung bakit. Basta salain lang. Pa-epal lang tayo, ganun. Charas. So, ayan. So, musta naman ang inyong mga buhay-buhay? Buhay pa ba? 4 na buwan na. Buhay pa mga sis? Kaya pa? Ayan. Then, kuha tayo ng pinch of salt. Ayan. Ba't ginanto ko pa? Para super iodized lang talaga. Ayan. Then, baking soda. So, dahil wala tayong gunting, kagatin na lang natin ba. So, ang baking soda natin, guys, ay 1 teaspoon. Sorry kami, ganito tayo. 1 teaspoon, where are you? Ayan. So, ito yung 1 teaspoon. 5 ml. So, syal! Buti na ganun. Soda. Yan. Tapos, haluin lang natin siya. Sorry, may paganto na rin. Si ate girl mo. Salamat, Shopee. So, set aside muna natin to. Then, gawin natin yung banana. Imamash lang natin siya, dudurugin natin siya. Ayan, medyo hinug na nga to, pero okay lang yan. Laban lang, best. So, ang gamit kong saging lakatan yata ito. Asan yung tinidor na gano'n? Shucks. Okay. So, dudurugin natin siya gamit ang tinidor na hindi ako nakakuha. So, wait lang. Kuha lang akong tinidor. So, ayan guys, I'm back with a tinidor. So, nagaling ko lang ito. Dudurugin lang natin to. So, kung meron kayong masher, mas maganda. Pero, pwede natin naman yung tinidor para at least meron siya mga, hindi siya yung as in durog na durog, parang may mga chunky. Char! So, durugin lang natin siya. Yun na naman, dahil sa quarantine, nagiging chef, nagiging cook, nagiging baker na lahat. Then, lagay na natin yung shucks, tumapo ng baking soda. Lalagay ko ba ito sa kilikili ko eh, pampaputi ng kilikili. Lagay na natin ang itlog. 2 eggs. Ito ipupukpok. Isa pa, 2 eggs. And then, haluin natin ito gamit ito para madali. Sobrang easy niya lang. Then after this, kailangan natin ng 1/4 na ano, melted butter. Yan. So, dahil kong hugasan mamaya. Then, haluin lang ulit natin. Tapos, kailangan natin ng 1/2 cup ng brown sugar. So, dahil wala tayong gunting ulit, gamitin natin ang ngipin natin. Yan. Okay na yan. Then, halo ulit. Okay. So, this time, paghahaluin na natin ang ating dry and wet ingredients. Ayan. So, kalahati lang muna, guys. Para gradually lang. Oh, may saging. Malamang. So, dito ko na lang lagay kasi hirap haluin pa. Square kasi siya. Yes. So, halo ulit. Sino ka dyan? Nalay ako. So, ang gagamitin ko na ano guys is lanera lang. Ito yung pang leche plan. Tapos, pwede kayong gumamit ng ano, baking paper. Ilagay nyo siya dito. Kaya lang kasi wala akong nabila, nakakainis. So, lalagyan ko na lang siya ng butter para yung ilalim niya is ano. So, sasala na natin siya guys. Okay na to. Nahalo ko na siya ng maganda-ganda. Ito natin siya. Diba? Sobrang dali lang. So guys, after mga 45 minutes, ito na, luto na siya. Diba? Parang nasunog yung gilid. So, ayan. So, siguro i-check nyo na lang from time to time para malaman natin. So, ito yung kutsilyo natin. Napakalaki. Wala tayong bread knife. Ay, sabi. Mabango siya ha, in fairness. Kayong ano siya. Ayan. Tignan natin siya. Ang init niya pa eh. Sabi. Kamusta ka nun? Charos. So, tignan natin. Mainit. Charos. syrup. Charot. Sarap. Lasang saging. Feeling ko lang kasi 'di ba mahilig ako sa matamis, so sakto lang yung lasa niya. Parang para sa akin, sana pala dinagdagan ko pa ng asukal. Pero sakto na to yung measurement na to, yung 1/2. Okay na siya, pero pag gusto niyo na mas matamis pa, dagdagan niya asukal. Ang sarap, ang lambot. Tapos sakto lang yung pagkaluto ko. 'Di ba medyo parang sunog siya, pero hindi. Tapos sa loob, ayan, malambot siya sa loob, tapos medyo crispy. Char! Crispy chicken! Mmm! So happy! So, ayun guys. Inap. Pwede nyo rin siyang lutuin sa rice cooker. Well, dati nga sa rice cooker ko lulutuin, kaya lang kasi maliit lang yung rice cooker namin, hindi siya kasya. So, yun, kaya sa kaserola ko na lang niluto. So, ang advice ko, i-check nyo na lang siya from time to time para baka kasi masunog. So, siguro mga 30 to 45 minutes check nyo na para ma-sure nyo. Tusukan nyo, baka luto na, ganyan. Tapos kung lanera din yung gagamitin nyo, huwag nyo siyang sobrang punuin pala. Kasi, tignan mo yung ito, diba kanina, muntik na siyang umapaw. So, ayun. Ngayon lang guys, so sana gawin nyo rin to sa bahay nyo. Sobrang dali lang, diba? Meron ka ng banana bread. So, ito na yung pinakasimpleng banana bread recipe. So, marami pa kasing mga twist-twist. Lagyan ng mga almonds or mga kasoy, ganyan, mani, or chocolate. So, para mas masarap siya. Pero, kung gusto nyo makakain ng banana bread na simple lang at madaling gawin, ayan. Go for this one. It's so easy. Ayun, so kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka pag meron tayong mga bagong videos. And that's all. Thank you so much for watching. Bye!